Welcome to Alapap, Siargao! Hi mga moms! Good day! Andito kami ngayon sa Alapaap. Yan. Kung saan na-invite kami dito para maligo and to have some lunch. Thank you so much Alapaap. So ayun na, we're ready to eat na. Let's bless the food. Meron kaya? Relax ko lang. Ayun na. Ay, mga anta. Kamu! Alin na sabi na kayo? Malipay na may mabusog na. Ang gaya. Pwede. Isa na to. Ito na ang ating napakasarap na lunch. Lamig ko. Diba no? Ang lato. Lato ba yun? Tawag ba yun? Ang dato. Ako ay latahan. Let's eat. Thank you, Lord. Ano ba? Kamay pinag-space. Konti na kung yung nang want to buy ba? Bagat. Design niyo magalit pa. Architect, asawa niya. Ito na nga. Lamig ng tubig. Kaya ayoko maligo talaga sa pool. Mas nakakaitim. Ayun yung mga staff ko ng Alapaap. Hi guys! Enjoy the food! Ayun nila sumabay sa amin kanina. Naiya raw sila. So ito yung mga Bex after ng ating lunchtime. Hala. Kanya-kanyang editing na po. Ayos. Dito naman po sina Britney at si Moons with Jana. Brenda is there. Along the outlet kasi nagte-charge na kanyang phone. With Maring Mar. Gifford, nawala na naman si Gifford. Saan na naman yun? Oh, wala na naman si Gifford. Ginoo ko. Nag-CR. Gifford nag-CR. Ito yung kanilang mga ana-ana house. Actually, ano siya parang e-house pero mas mataas lang siya. Tignan natin yung loob. So natapos kami kumain. May mag-iikot-ikot naman ako. Wak lang. Diba? Pak. Ang ganda ng pinto. So this will be the sabitan ng coat or payong or whatsoever. This is, wow! This is the room. Diba? Ang ganda ng room. I love it. Very aesthetic. Diba? The color is very wow. Diba? The bed. Dito. Malamig siya ha. Tapos meron din dito. Ito yung CR nila. Wow. Ang ganda ng restroom. Diba? Wow. Hi! Ang ganda Mamaya alamin natin kung magkano yung presyo ng per room na per day nila dito. So you can visit their page, Alapaap Private Resort. Dito, you can ask for extra bed, pillow, or mattress para matulugan. Ang ganda. Dito, habang nandito ka sa taas. Yes! Nahanap kita kasi nagbibideo ko. Si Jefford. Naman siya kanina. Ang ganda, ang lamig. Ang ganda ng kisame nila. What's this? Okay, ano siya? Kagaya yung binibenta ni Sisi May Flores. Ang lamig dito sa taas, may ilaw. Diba? Ang cute, ang ganda. Very aesthetic ang peg. Diba? So, kung nandiyan kayo magkakaibigan, tapos may magjowa kayong kasama.
May free preview. Charot. Ang galing. Sarap naman dito. Tanong natin kung magkano dito. So, yung amenities nila dito is you have your private pool. Pwedeng barkadahan, family, or even couple lang kayo. Ganyan. Tapos malapit lang din siya along General Luna. Doon kung saan yung mga kainan, disco, ganyan. Dito, you have your own kitchen dito sa. So pwede sila rito magluto. Yung mga guests pwede rito magluto. At ano ba gusto nila magluto ng food nila dito pwede? May kalan kayo? Electric. Gasol din. Magkano nga ba ang per day? 200. Hindi, ang 2.5 per day, per night, for 2 bucks. for 2 packs yun. 2.5 per 2 packs. Lumalabas na 1,250 siya. Check-in hour is 2 p.m. 2 p.m. check out is 12 p.m. Ang ganda. Tapos may charge yung lutuan. Per day. Wow. May lutuan. Tapos this is their shower room. Shower room. Shower area pala dito sa labas bago mag-swimming. And meron din dalawang restroom dito. Ayan. Pag nasa labas ka. Ang bongga, no? Ang ganda. Na-maximize yung space. So, napakinabangan tong iskinita na to. Yung aisle na to, ginawang shower room. Shower area. Saan yung lutuan ba? Dito sampayan. Sa likod. Taray. The Alapaap Surigao. Yan, ang ganda. And this is their smoking area. Ang ganda rin ng garden nila. Diba? Nalagaan. At yung mga halaman. Ang gaganda. Tahimik dito, ramdam ko pag gabi kasi mga katabi mo, puro mga resort din. So, maganda siya na kung gusto nyo buong pamilya, kayo lang nandito. Diba? Ang simple lang. So, pwedeng ito yung maging pwesto ng nyo, ng party dito sa labas or dun sa kainan sa dining area. Ganda And that's all for now, mga moms. Tapos lang ang aming napakasarap na lunch, no? Grabe busog match. Sobra. Alam mo, sobra nakakatuwa po, no? Kasi sa mga travel namin, maraming mga nagpapaabot na kanila mga blessings pa rin. Kung saan kami mapadpad. Kung doon sa Cagjanao, nakatikim kami ng lobster, nabibihira po namin makain. Nako, dito naman po sa Siargao, nakatikim kami ng mga seafoods na na-miss namin kasi nga puro kami meat. So ngayon naman puro kami mga seafoods. So yun yung nakain namin. Anyway, maraming salamat to Alapaap Siargao, to Ma'am Shane, and to your husband for accommodating us, for giving us this experience, this chance na ma-experience namin yung inyong lugar. No, and to everyone na nagtatanong, guys, kung magkano ba ang magstay dito. Ayan, nandyan sa kanilang page po ang inquiries. Pwede kayong tumawag sa kanila and you can, or pwede kayong mag-message sa kanila para sa mas marami pang information, no? Pero isa lang masasabi ko talaga, mura na, ang ganda pa. Oo. Kaya sa mga pupunta ng Siargao, guys, isama nyo sa mga pagpipilian sa top 2. Top 2. Hindi, isama nyo sa top 3 na pagpipilian nyo ang Alapaap. May maganda silang parking, may swimming pool sila, maganda yung room. Yung mga staff nila, very accommodating, no? Napakabait pa ng amo na may-ari. So, eto lang, budget friendly talaga tong lugar na to. So, masasabi ko talaga, maganda ang wifi, importante, alam niyo na yan. So, sa lahat na magta-travel dito sa Siargao at gustong magbakasyon, no? Punta kayo dito sa Alapaap Siargao. PM nyo lamang po sila for more information. And mamaya naman, after this, pag medyo hindi na ganito kainit, may panibago kaming pupuntahan at bago kami di-discover. Actually, may kadate na naman kami doon. So, abangan ninyo yan. Again, this is Ma'am Shiji sa ating mga videos. Please, follow, like, share, comment. Comment na kayo dyan sa baba. Sige na, kung ano man yung gusto nyo sabihin nyo na. But then again,
Maraming salamat ulit sa panibagong experience na ito at sa pagsama sa aming mga trip with the Social Climbers Squad and of course, Brand Damage. See you till next time. Bye-bye!